Isang magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan at mga subscriber, mga kaibigan nating OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po nating lahat po ng ating mga silent viewers at mga supporters dito sa YT or sa kaibigan natin sa YouTube channel. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Time check po ay 11:55 na ng tanghali at manananghalian na po tayo. Tapos na po tayo mag-award ng livelihood dito sa Sitio Luwasan na Lalakhan, Santa Maria, Bulacan. Ayan, palabas na po tayo, galing po tayo doon sa bahay kung saan hindi natin pwede siyang videoan kasi bawal po yon sa kanyang privacy. At meron po tayong privacy act na hindi natin pwedeng videoan without at nawala siyang pahintulot. Kahit may pahintulot po, mas maganda na po na nakasiguro tayo na wag natin siyang ipopost sa Facebook or sa YouTube kasi nasasako po siya na kanyang privacy. Ayan, ganun pa man at maraming salamat po sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga silent viewers, subscriber. Maraming salamat po. At panibagong araw na naman po ng ating pakikipagsapalaran at pakikipagbardagulan dito sa traffic sa ating bansa. Ayan. At dito po, ito po medyo malayo-layo to, para Manila po siguro nasa 41 to 42 kilometers po ito. At medyo tanghali na nga po at doon na lang po tayo tatanghalian siguro sa expressway. Meron po tayong meron pong doon, meron pong drive-thru at ililibre po tayo ng ating kaibigan social worker na kasama. Ayan, mega malaga shoutout po sa ating lahat at sa mga taga Santa Maria, Bulacan. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng beneficiary ng livelihood na binibigay ng ating agency. Ayan, at sana po doon sa mga interesado or nagtataka kung ano ba yung livelihood na sinasabi ni host. Ayan, ang livelihood po na sinasabi ni host ay yung mga active member po ng GSIS at saka ng SSS na nagkaroon po ng problema during working time or yung related na pagkakaproblema, nagkakaroon ng kapansanan na during the working hours or related sa trabaho po. Ayan, kung kayo po ay nagkaroon ng problema sa inyong katawan, related po yan sa trabaho, ay subukan nyo po mag-file ng or magtanong doon sa aming opisina at mag-message lamang po kayo dito sa ating YouTube channel at sa ipapadala is sasagutin po natin yung inyong katanungan. Ayan, sana makatulong tayo doon sa mga nangangailangan, yung mga nangangailangan ng tulong. Maliit lang po siya na halaga pero malaking tulong po yun para sa mga nangangailangan. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At shoutout po doon sa mga kaibigan nating driver, yung mga riders po na kaibigan natin na natakbo sa umaga or nakikipaghabulan sa mga sasakyan sa highway. At mega love shoutout po sa inyo. Kung tatlong lane po yung kalsada na dinadaan natin, huwag nyo pong okupahin lahat at okupahin po natin yung isang lane para sa motorcycle. Maganda naman po yun para sa kaligtasan po natin. Ako po ay isa rin na rider, kaya lang kapag ako po ay nagla-ride or nagmumotor gamit at ginagamit ko lamang po yung isang linya, yung outer lane po ang ginagamit ko lamang para para ligtas po tayo sa pagmamaneho. Hindi po tayo gumagamit ng tawag dito yung inner lane at saka yung middle lane kasi lalo na sa umaga na pakabibilis po ng mga sasakyan, nakakatakot po kasi two wheels lang po yung ginagamit natin bilang rider at mahagip lang po tayo ng kaunti, gugulong po tayo sa kalsada, panigurado po yon. Ayan po, at shoutout po sa inyong mga riders at sa mga drivers naman po ng 4 wheels, wag po masyadong didikit sa mga nakamotor. Kung maaari, iwasan po natin na
tutukan sila kasi minsan hindi inasahan na nagkakaroon ng problema at masasapol po natin sila, magiging malaki po ang problema at sana iwasan natin yun at ilawan na lang po natin or businahan natin kung sila ay wala sa kanilang linya. Huwag naman yung businang parang galit at paisa-isa lang pwede natin silang ilawan kung gabi pa para tumabi doon sa outer lane. Kasi minsan yung mga kaibigan natin mga riders walang pakundang kung magpatakbo pero wala sila sa lugar, wala sila doon sa linya na dapat kalagyan nila kasi dapat nandoon tayo mga paps sa outer lane kasi yung nasa inner lane masigurado ako yung mga four wheels mabibilis yun doon, lalo na kung may mga bus na dumadaan ako. Delikado tayo dyan kasi ang bibilis niya yung hangin na tinatangay ng bus, baka hindi natin makontrol yung manibela, tayo rin mahirapan, tayo rin magkakaproblema. Kaya ingat po tayo, wag po tayong basta-basta gagamit ng mga kalsada na medyo alanganin. Pag-aralan po natin yan. Ayan, shoutout din po sa mga tricycle na kaibigan natin dito sa Santa Maria, Bulacan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, mga kaibigan natin at naghahanap buhay sila. Ingat-ingat po tayo. Ayan, ang ating estudyante tumawid. Mahirap kasi yung buhay natin. Ayan, medyo malayo pa tayo sa North Luzon Expressway tayo by south dito po sa Santa Maria. Dito nga pala tayo mag-i-entry sa Tambubong Santa Maria, Bulacan. Dito tayo papasok ng expressway. Ayan, 41 kilometer, 42 kilometers or 41 depende po sa dadaanan nating kalsada. Dahil dito medyo ikot tayo na almost 1 kilometer kaya magiging 42 kilometers ito hanggang Maynila. Ayan, shoutout po sa mga kaibigan nating tricycle. Nandito na po tayo, patawid na tayo ng expressway. Diyan po sa unahan natin ng kaunti, ipapasok na po tayo ng NLEX via south. Ayan, kaya ingat-ingat po tayo. Ayan, nandito na po tayo, kakanan na po tayo dyan sa unahan at papasok na tayo ng NLEX. At samahan nyo po tayo sa ating paglalakbay. Ayan, sana naman doon sa mga kaibigan nating jeepney driver, sana wag nang i-phase out yung ating mga lumang jeepney kasi kumbaga nasa history na ng Pilipinas yung pagkakaroon ng jeep sa kalsada. At sana pagandahin na lang yung mga lumang jeep at yung mga driver naman at ayusin yung pagmamaneho, hindi yung basta-basta na lang pumapasok kung saan at biglang kumakabig na lamang po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa may Santa Maria Expressway, Santa Maria, Bulacan. Ang Santa Maria kasi maraming entry yan, maraming exit yan. Pwede kayo sa Marilao umexit papunta ng Santa Maria. At yung inexitan po natin yung open na nilabasan po natin na Santa Maria is Tambubong Santa Maria, Bulacan. Ayan, mega shoutout po sa inyo lahat. Nandito na po tayo ngayon sa North Luzon Expressway. Ayan, medyo mabibilis ang takbuhan dito kasi nasa 80 kilometers per hour. Kaya may kipaghabulan tayong tanghali na po. At ang time check po natin is pa 10 alas 12 na ng tanghali. Nagugutom na ang inyong driver, ang dakilang driver. Ayan, natatawa tuloy si ating kasama na social workers. Ayan, medyo gutom na nga din daw siya, sabi niya. Kaya dadaan tayo dito sa may shoutout sa McDonald. Dadaan tayo sa McDonald para makabili ng makakain man lamang o pang laman sa tiyan. Ayan,
Dito na po tayo sa may malapit sa Petron. Dito po tayo bibili ng ating makakain sa may Petron na Expressway. Ayan, papasok muna tayo. Kuhan muna tayo dito sa toll gate. Dadaan muna tayo. Pero hindi tayo pipila kasi meron tayong RFID. Mahirap kasi yung walang RFID dito sa expressway kasi haba ng pila mo doon sa cash lane. Ayan, shout out sa iyo, patrol ng North Luzon. Tumatawid siya. Kahit na, pero pag private car ang tumawid ng ganun, huli ka. Talagang ganyan, may exemption daw, sabi nila may exemption daw sa batas. Ayan, nakaptawid na po tayo ng toll gate. Dire-diretso lamang po tayo sa ating paglalakbay. Ang inyong dakilang driver at ang inyong tagapagmaneho dito sa buong Metro Manila. Ayan, maraming salamat po sa ating mga kaibigan subscriber at mga kaibigan natin sa YouTube. Maraming salamat sa suporta at sana wag po tayo magsasawa sa pagsuporta sa isa't isa. Ayan, at sa lahat po ng ating mga kaibigang OFW, mega love shoutout po sa inyo lahat, lalong na po dyan sa mga kaibigan natin sa Kuwait, kaibigan po natin dyan sa Kuwait, mga katrabaho at dyan sa Kuwait na mga taga Al-Ostora. Ayan, shoutout po dyan, dahil medyo matagal din tayo dyan sa Kuwait. Ayan, sinasabayan natin si container van. Pag tayo nagmamaneho po, kung hindi pa tayo overtake sa mga ganyan malalaking truck, hindi tayo masyadong dumidikit kasi mamaya magkaroon ng problema. Anytime po magkaroon ng accident, delikado tayo dyan, madudurog tayo ng container van. Kaya hindi tayo dyan masyado dumidikit at kung tayo naman overtake, sinisigurado po natin na kaya ng ating sasakyan. Kasi kung titigil tayo sa kalagitnaan, baka magulat si driver, bigla laglag sa atin yung container van. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at mega love shoutout po sa ating lahat. Ayan, bye po at ingat po tayo sa ating pagmamaneho. God bless po, bye po sa inyong lahat at maraming salamat po at sa lahat po ng ating mga kaibigan at subscriber. Thank you very much po. Ingat po tayong lahat. Bye po, love you all. Ingat, bye bye.